ito naman guys, yung dati kong work sa Betabot or yung tinatawag nilang Byte Avot. Ibig sabihin ng Byte is house and Avot is father, house of the father. Kung sa atin naman, ito yung home for the aged. Mga senior citizen naman ang nakatira dito. Ito po yung beta bot. Napakalawak po niyan hanggang dun sa likod. Para po siyang isang compound. Then, ito naman yung sa harapan. Andyan yung entrance niya. Tinatawag na lobby A. Meron din pong lobby B. Doon sa kabila. May guard po siya. Then, meron din po siyang information. Diyan sa tabi. Then, ito na yung labi. Dito ginaganap ang mga program ng matatanda. Kagaya ng Kabalat-Syabat, kantahan yon every Friday. Bali, puno po yan ng matatanda. Tapos, ang mga caregiver po, meron po silang kwarto na pwede nilang pagtambayan. Ito naman, sa ibang araw, nagsasayawan. Then, ito naman yung cafeteria. Meron din silang restaurant o tinatawag na Kider Hanggang third floor po siya. At dyan kami tumira ni Lola. Ito po yung hallway. Then sa kabila niyan yung tapat ng elevator. Tapos po sa isang side dyan, dyan po yung room namin ni Lola ganit po yung mga kwarto dito. Pero hindi sila pare-pareho. Ito po ay kwarto sa kabilang building. sabi. B. Tara guys, pasok tayo. Ayan po. May sarili rin siyang kitchen. Ayan. Then, meron din po siyang dining table. Ayan po. Hindi po gaano kalakihan ang mga kwarto dito. Pero itong isang to medyo malaki. Ayan po yung living room. Meron po siyang terrace. Open siya. Then, ayan po. Yung kwarto ng matanda. May sarili rin siyang terrace na maliit. Then, ito naman po yung kwarto ng caregiver. Hindi po lahat ng caregiver mayroong kwarto. Yung ibang caregiver po sa sala natutulog. Ito lang. Ito nga pala yung bahay ni Lola. Sala lang ang nakunan ko. Every week po, may pumupunta dyan na naglilinis. Tapos po, sa sala, dun sa dulo, may maliit na terrace. Ayan po, pwede kang magtanim ng mga halaman. Tapos naman po, ito yung lobby B. Then, ito naman yung information. Ayan po yung mga caregiver. Then, pag may activities yung matatanda, pre kami. Ayan. Ito naman yung restaurant o tinatawag nilang Kederokel. Bali, buffet style po siya. Mag-swipe lang ng kartis. Then, mamimili na kung anong gustong kainin. Ayan po yung kwarto namin ni Lola sa taas. Yan po may araw. Ito naman yung katabi ng swimming pool. Dito ginaganap ang mga event ng matatanda. Ayan po siya, covered swimming pool. Napakaganda po niya. Pwede pong maligo dyan ang mga matatanda o kaya kasama ang caregiver. Ayan po yung garden Diyan po kami umiikot o nagjajaging sa gabi. Diyan rin po namin ipinapasyal ang mga matatanda sa araw. Mga bago po ang building dito sa B. Ayan po yung sa garden. Tapos po yung building po hanggang 4th floor naman. Karamihan po dito yun yung may mga kwarto ang caregiver. Ayan po yung entrance. Ayan po yung hagdan at elevator. Ayan po. Ang ganda po. Ito yung sa labas pagkagabi. Ang ganda niya. Ito naman sa araw. Ayan po siya. Pare-pareho po yung building. Magkaharap siya yung kalsada niyan papunta po yan dun sa garden sa likod napakaluwag Diyan po kami nag stay pag yung ang matatanda ay may activities ayan ang ganda po niya hanggang sa likod po yan napakalawak para siyang isang malaking compound tapos marami pong benches dyan Diyan kami naglalagay Ayan po. Ang matatanda at ang mga caregiver. Ayan. Marami po kaming caregiver dyan. Ang Pilipina halos nasa 80 sigurong mahigit. Tapos may mga ibang lahi rin. Kaya siguro more or less nasa 100 kami. Kaya masaya siya. Masaya. Ayan po yung matatanda nagkakainan, pag ganyan pong may tipon-tipon or activities yung matatanda, free po kami. Pwede po kami pumunta sa isang lugar na pwede kami magkakasamang mga caregiver. O kaya, dala naman namin yung ibang matatanda, yung hindi kasama sa mga activities, inililibot namin sa buong betapot kasi yung iba merong hindi nakakakita yung iba naman hindi nakakarinig at yung iba naman masyado nang matanda ayan, kaya hindi na sila kasali sa mga activities lagi namin silang kasama ayan po ang mga caregiver ayan kakatuwaan. Minsan din po, lumalabas kami ng beta boat Dinadala namin yung matatanda sa restaurant. Kumakain kami doon, kasama sila. Pwede rin po yun. Basta magpaalam lang po sa mga mga anak nung matatanda. Ayan, pwede rin po yun. O kung may program naman ng matatanda, may time kami lumabas na magkakasama. Minsan, nag stay kami sa garden, umiikot kami, nag exercise o kung anong pwedeng gawin habang naghihintay sa matatanda. Minsan, lumalabas din kami. Tapos po, lahat ng okasyon na isa-celebrate namin, kagaya ng Christmas, Ayan po, 'yan ang una kong pasko sa nursing home. Ayan po. Nandiyan si Morris noon. Halos nakalimang taon din po akong tumira sa Betabot na iyan. Wala pong kasing saya. Marami po kasi kami. At saka pinapayagan nila kaming i-celebrate lahat ng mga okasyon. Ayan po may mga palaro. Tingnan niyo po kung gaano kami kadami. Hindi po hindi pa po lahat umatensya. Ito naman yung New Year. Ayan po. Basta every occasion po ipinag isine-celebrate namin. Ayan po. Napakasaya. Marami pong games. Hindi siya nakaka-homesick. Ayan, buti inaalaw po nila kami na mag-celebrate ng Christmas, New Year, o kaya Valentine and Halloween. Lahat po isine-celebrate namin dyan sa Beta po. Ayan po, nandyan pa si Morris. Ayan yung huling uh, New Year ko sa Beta, sa beta po. Ayan po. Ito naman, Valentine. Ayan po. then halloween ayan po yung bride ni Chucky <laughs> ayan po ayan yung huli ah hindi po itong isa pa lang huli huli kong halloween sa kanila then mga ito naman yung purim Ayan, tingnan nyo po. Ang daming matatanda. May mga costume po sila. Ayan yung program. Ayan po yung lobby namin sa A. Ayan po yung hallway papunta sa garden. Ito naman, mga birthdays. Ayan po. Pag may mga birthday, ginaganap din po namin yan sa baba o kaya sa kwarto o kaya sa mga hallway ayan kung saan saan po ayan ang nag birthday si lola ng 98 Ayan. Basta po kung may occasion, okasyon, nagsa-celebrate kami basta napatulog namin yung matatanda. Ayan, nung nag-100 years old si Lola. Ayan. Ayan, yung birthday ko. Birthday ni Louie at saka ni Agnes. Ayan ni Faye. Ayan po, basta napakasaya po. Ayan po ang buhay namin sa Betabot, guys. Yan ang may si-share ko sa inyo ngayon.